Full monkey. Luya nga. Yun. Baka matuluan ka ng ano. Dilaw? Yan. Luya dilaw to? May stain daw yan eh. Bakit luya mo yung ano? Papa, yung tumaba kaya. Mami! Mamaya, lakad-lakad lang tayo. Ah. Ano, ito luya ba? Ito aking mahal? Ha? Luya ba to? Luyang dilaw. Ang dami mo na nakuha po. Layo ah. Puputulan pa yan kasi yun ang makikita dyan. Ano? Madami nga kayong putahe ate. May bola-bola. Wait lang, anak, pinapaturo natin si daddy. Oh, dito. Yun. Baka matuluan ka ng ano, stain. Tulo pa na nga natin niya para ano. Saan? Sino? Hindi niya makita. Papa, pwede pa manguha pag hindi kawin. Paano mo naman kukunin pag walang kawit? Balatan ko na para mag-andalhin. Ah, kasi hindi naman lahat yan kakainin. Ah, ganyan lang. Bebe, look! Ayaw nga itong mag-ano. Gusto maglaro eh. Magkano ang puso doon? Unti lang pala yung makukuha mo din, no? Ito nga lang. Drops. Karantula pala. Hindi mo pa lang pala yun. Oops. Tarantula. Nakain mo yung tarantula. Tarantula. Kinakain, ate? Ano yun? Spider. Napanood ko kasi kami ko. Ay, may ano siya, oh. May sakit. May black. Insurancy. Saka yung palakang dumidikit, ano ba tawag doon? Sticky. Sticky frog. Yung tip na palaka dito. Yung palakang bukid, oo. Kabakab. Kinakain. Sobra. Magkano yan? Yan. Meron pa kaya din ito. Wala na. Yan na. Wala na ako nakikita ng wrap.